Inirekomenda ng DA Fertilizer and Pesticide Authority o FPA Central Luzon na ipasuri ang lupa ng mga magsasaka upang sapat at hindi sobra-sobra ang paggamit ng abono sa sakahan at hindi masayang ang perang ilalaan dito. Samantala, nagbibigay ang kagawaran ng pagsasaka ng libreng soil analysis para sa ating mga magsasaka sa pamamagitan ng Regional Soils Laboratory. Aside doon sa resulta ng analysis, nandun na rin yung nutrient recommendation natin. Ilang NPK ba per hectare yung kanilang dapat i-apply. At ang pinaka-importante sa lahat, nandun na rin kung gaano ba karami. Kino-compute na namin kung gaano karaming bags per hectare na urea or triplet 14, kung ano man yung kailangan na abono na kailangan nilang i-apply. Computed na ito. So, babasahin lang nila kailan ba nila i-apply, nandun na rin. Ayon pa kay De La Cruz, ang palagiang paggamit ng inorganikong abono ay nagdudulot ng pagiging maasim ng lupa na nagreresulta ng hindi pag-absorb ng ugat ng halaman kahit gaano karaming abono man ang ilagay. Ang pinaka-the best na gawin ng ating mga magsasaka ay maglagay ng organic fertilizer kasi siya yung nag-maintain ng buffer sa ating lupa. Hindi niya maliban sa mataas ang pH ng ating mga organic fertilizer, binabalanse niya yung mga nutrients na nagpapaasim o yung mga substances na nagpapaasim sa ating lupa. Nirerekomenda rin na magpasuri ng lupa isang beses kada 3 taon at maaaring magpatulong sa mga AEWs ng munisipyo sa pagkuha ng mga soil samples sa bukid. Now, kung gusto nila ng sa laboratory i-analyze na chemical analysis yung gagawin nating method, pwedeng dalhin nitong ating mga provincial soils coordinator sa atin. Kung maramihan naman, itawag lang sa amin or i-text lang, and then pwede namin pick upin sa kanilang lugar. Bukod dito, maaari rin tignan ng magsasaka ang soil fertility map ng kanilang sakahan, partikular sa nagpapalay sa kanilang munisipyo kung hindi magpapasuri ng lupa para malaman ang uri ng abonong dapat gamitin. Kung may katanungan, maaaring tumawag sa numerong 045-951-4150 o sa 0926-708-7167. Ito po ang inyong Agri-Reporter Ernest Payawal ng Agri Balita, Central Luzon.